What's up, Gundamist? Unboxing tayo dito sa Mazinkiazer na napalalunan ko for first place sa ating 3rd year anniversary. Heads up nga pala, saka shoutout sa McCools para sa nag-sponsor nito. Nakakatuwa kasi first time ko lang makakuha ng kit na ganito, at saka hindi ako interesado talaga sa kanya. Kasi hindi man ako ganun ka-fan ng Mazinkiazer, unlike ng Volt S5. So tingnan natin ha. Lahat ng plastic niya sobrang may mga open parts, organized per color. Tsaka mostly lahat ng parts niya fully painted na talaga. Halos hindi na kailangan maglagay ng sticker. Tsaka yung details sobrang ganda. Lalo na itong mga clear parts. Pati yung parts ng mga sa weapons, sa muka. Ito magandang part. Yung headpiece niya colored na. Hindi mo na kailangan lagyan ng sticker yung mata. Hindi mo na kailangan paintan yung antena. Yung headpiece niya meron details din ng gold. Tsaka solid. Kahit third party kit siya, mas maganda pa. Tingnan nyo, gaano kalaki yung wing part niya. Wings ba to? Oo. Yan. Ito yung weapons. Mostly fully painted na. Halos panel lines na lang siguro gagawin natin dito. Stop ko muna, saglit lang. Unbox natin for time lapse. Okay, balik tayo. Open natin ngayon yung plastic isa-isa. Time-lapse ko muna tapos tingnan natin ng in detail sabay-sabay. Okay guys, balik tayo. So, pagkatapos ng unboxing, ito ang makukuha nyo. Checklist ng lahat ng parts. Syempre, manual. Manipis lang siya, tsaka colored. Hindi ganyan yung Bandai. Diba? Para palang paniki ito eh. Pogi! So meron pa palang ganun, no? Si Liger. Pati yung how. How you? Ganda. Ay, nagka-reflect pa siya. Yan. Okay. Ngayon, check natin yung mga parts. Per color gawin natin para in-depth talaga. Ito yung kasama niyang sticker. Silver, reflective. Biggest part. Yung parang pakpak niya to eh. Yan yung red. Ito yung sa isang part. Hindi ko alam kung saan to. Ito yung clear parts. Woo! Clear parts. Yes. Clear parts ulit. Tsaka tingnan nyo naman. Ang ganda ng molding details, oh. Hanep. Third party kit to, Hindi siya Bandai. Note lang, ito yung brand niya. Gray parts naman tayo.
Ganda. Ito yung weapon. Silver parts. Dalawa. Siguro parang arm to eh. Arm part. Weapon siguro to. Baka stand. Or sa hip. Black parts. Tignan nyo naman yan. Detail nyan. Ganda ng detail. Favorite part. Yes. Forma ng kamay. Open palm, close na may kasama yung holder siguro ng sword to eh. Tsaka close palm. Yan, ito yung part na yan. Ito yung matindi oh. Chest part siguro to. Or hips. Ganda ng detail. Salamat! Salamat sa mga sponsors, Christian. Salamat. May head part oh. Ganda ng details niya. Painted na yung mata. Painted na yung blue detail sa may ilong. Tsaka yung antena. Tsaka to. Tenga niya siguro to eh. Ganda oh. Detail na detail. So yan. Yan yung marireceive nyo. Pag nag-purchase kayo ng ganitong kit. Sa McCool's. Care of Christian. Kontakin nyo na siya. Check nyo. Ganda ng kit na to. Excited na ako buuin siya. Maraming salamat. Next time ulit. Thank you!